Welcome sa ating self-learning home task sa Araling Panlipunan Grade 7, Week 2 Kabasi ito sa milk Nasusuri ang mga dahilan para natipikto ng kolonialismo at imperialismo ng mga kanluranin sa unang yugto ng kalabing anim at kalabing pitong siglo pagdating nila sa timog at kanlurang Asya Mga layunin na isa isa at natatalakay ang mga dahilan ng pagalugan at pagtuklas ng lupaing Europeo. Nakagawa ng data information chart na naglalarawan sa mga bansang Europeo na sakop nito sa Asia. Number 3. Nakapagpapasya ng reflektibong pagsusuri sa sarili. Panahon ng pagalugad at pagtuklas. Panahon sa saya ng Europe kung saan naging aktibo ang mga bansa na maglayag sa iba't ibang lugar upang tumuklas ng mga bagong lupain ay tinatawag na panahon ng paggalugad at pagtuklas naganap ang mga paglalayag na ito mula 1400s hanggang 1600s sa mga panahong ito naging malawak ang kalaman ng mga Europeo ukol sa heograpiya ng daigdig. Maraming bagong lupain ang natuklasan at pagkaroon at pagkaraan ay isinailalim sa kanilang kapangyarihan. Mayroong tatlong pangunahing dahilan kung bakit nasagawa ng mga ekspedisyon ang mga Europeo upang makatuklas ng mga bagong lupain. Ito ay may bubuod sa pamamagitan ng God or Gold God and Glory o 3 case Kayamanan, Kristyanismo at Kapangyarihan Ang unang dahilan ay tinatawag na gold o kayamanan Ang paghahangad ng kayamanan para sa sarili at bansa sa pamamagitan ng pagkakaroonit ng ginto at yamang likas mula sa matutuklas lasang bagong lupain ang dahilan kung kaya't maraming mga ngalakal at monarko ang nagtaguyod ng mga malalayo at mapanganib na ekspedisyon. Sa mga panahong ito, ang pagpapalitan ng produkto sa pagitan ng mga Asyano at Europeo ay kontrolado ng mga Arabong Muslim dahil sakop nito ang mga rutang pangkalakalan mula sa silangang Asya patungo sa rehiyong Mediterranean ang mga produktong nanggaling sa mga Muslim ay pinagbili sa mga mga ngalakal sa Italy na may monopolyo o eksklusibong may kontrol sa kalakalang ito. Ang mga produktong Asyano mula sa Italy ang ipinagbibili sa iba pang bahagi ng Europe sa mas mataas na halaga. Maraming mga ngalakal at maging ang mga monarko mula sa England, France, Spain at Portugal ang tutol sa pagkontrol ng mga mga halakal na Italian at Muslim. Nag-isip ng paraan ang mga nasabing monarko upang tuwiran ang kanilang kalakalan sa mga Asyano at hindi na kailangan pang dumaan sa mga mga sa Italian at Muslim. So noong unang panahon, sa panahon ng paggalugad, isa sa mga dahilan kung bakit ang mga Europeo ay pumunta sa ibang lugar upang makakamit ng mga kayamanan o gold dahil kapag mayroon kang gold maging maya isa kang mayaman na bansa marami kang mabibili at magiging malakas ang iyong ekonomiya so ang gold ay ginagamit din noong unang panahon upang pangbili ng mga pagkain o pagbili ng mga lupa. So kapag sinasabi nating gold, to ay tumutukoy sa mga material na ng mga bagay. O tumutukoy rin ito sa mga pampalasa, mga slaves, mga mahalagang mga metal at iba pang mga natural resources. So, ang pangalawang dahilan ay ang God o Kristyanismo. Ang pagnanais na may palaganap ang Kristyanismo ay isa sa dahilan kung kaya't nagalugad ng mga bagong lupain ang mga Europeo. Naniniwala sila na kanilang tungkulin na ibahagi sa lahat ng tao ang mabuting balita ni Jesus at binyagan sila sa relihiyong Kristyano. Ito rin ay isang paraan upang kalabanin ang mga Muslim na patuloy na ipinalalaganap ang reliyong Islam. So gusto rin ng mga uh, hari noon sa Espanya at sa Portugal na marami o ang mga tao na kanilang masakop ay magpabinyag sa Kristyanismo upang mapalaganap ang mga aral ng Kristyanismo at upang mapigilan rin ang paglaganap ng Islam. So ang glory o kapangyarihan, pangatlong dahilan. Ang isa sa nagbigay ng katanyagan sa mga bansa sa Europe ay ang pagkakaroon ng maraming bagong tuklas na lupain dahil sa mapanganib at magastos ang pagsasagawa ng mga ekspedisyon o pangmagalubat, magalugad ng mga bagong lupain, isang malaking karangalan sa hari at sa buong bansa ang magtagumpay na makatuklas ng lugar. Mas magiging tanyag at dakila ang isang hari o bansa kung mas maraming bagong lupain na matutuklasan nito. So kapag ang mga hari nung unang panahon ay naggalugad sila sa ibang lugar, nagkakaroon sila ng tinatawag nating parang contest kung sino ang may maraming mga lupain na nasakop. Uh, at saka sa paggalugad nila, sila rin ay yumakap sa ideolohiya ng mercantilismo. Uh, ang ibig sabihin ay ang mga pamahalaan at mga kumpanya noon ay tutulong upang payamanin ang estado. So iyon ang isa sa mga dahilan. So ang bagong ruta patungo sa Asya. Ang Portugal ay ilan lamang sa mga bansang Europeo na apiktado ng monopolyo ng kalakala ng mga Muslim at Italian dahil ang naturang bansa ay matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Europe at malayo sa rehiyong Mediterranean, hindi naging madali para sa mga Portugues ang pakikipagkalakalan sa Italy kung kaya tagnais silang makahanap ng iba pang rutang pangkalakalan. Dito, sinubukan ng mga Portugues na maglayag sa Atlantic Ocean. Pinangungunahan ng anak ng hari ng Portugal ang ginawang paggalugad at pagtuklas ng mga Portuguese sa katauhan ni Prince Henry, na kilala sa tawag na Prince Henry the Navigator. Nagsimula ang kanyang pagalugad noong 1415 sa lungsod ng Ceuta sa Hilagang Afrika nang tumulong siya na sakupin ang nasabing lugar. Dito niya natuklasan ang mga nakaimbak na pampalasa na hinahangad ng mga Europeo at ang mamahaling mineral tulad ng ginto at pilak. Dahil dito, nagbalak si Prince Henry na tuklasin ang lugar kung saan nagmula ang mga nasabing produkto. So mayroong dalawang mga manlalayag na Portuguese na naging tanyag sa panahon ng paggalugad. Ang una ay si Bartolomeo Diaz. Siya ang unang Europeo na nakatuklas ng Cape of Good Hope sa una, tinawag niya itong bilang Cape of Storms dahil sinalanta sila ng bagyo noong panahong iyon. Ngunit, pitalitan ang pangalan nito ni Haring John II ng Portugal at tinatawag na Cape of Good Hope dahil naniniwala siya na ang nasabing lugar ay nagbibigay ng pag-asa sa kanilang mithiin na makarating sa Asya sa pamamagitan ng pagtawid sa silangang direksyon nito. Hindi nagkamali si Haring John. Pagkaraan ng sampung taon natuklasan ng isang magiting na manlalayag ang bagong ruta patungong India. Ang pangalawang manlalayag na Portugues ay si Vasco da Gama. Isang Portugues na nakatuklas ng tuwirang ruta patungong India sa pamamagitan ng paglayag sa Timog Afrika at pagtawid sa Indian Ocean. Noong 1498, narating ng pangkat ni Vasco da Gama ang Calicut, India, at nabangha sila sa produktong ipinagbili ng mga katutubo dito. Ilan sa mga ito ay pampalasa tulad ng cinnamon at sili. Isama pa rito ang mga ginto, pilak at iba pang pa mamahaling bato. Nakabalik si Vasco da Gama sa Portugal noong 1499 at malugod na tinanggap dahil sa kanya, nagkaroon ng tuwirang ruta ang Portugal sa India sa pamagitan ng Timog na Ruta. Sa pagkatuklas ng mga Portugis ng iba pang ruta maliban sa rutang hawak ng mga Muslim at Italian, sumunod ang, na ang iba pang bansang Europeo tulad ng Spain, France at England sa yapak ng mga Portugis. Dito nagsimulang magpaligsahan ang mga Europeo sa pagalugad at pagtuklas ng mga bagong lupain hindi lamang upang makipagkalakalan kundi upang isa-ilalim ang Asya sa kanilang kapangyarihan at gawing kolonya So ang ruta na tinahak ni Vasco da Gama ang Portugal ay nakakuha ng maraming piling lugar sa Asya noong 1502 nagbalik at nagtatag si Vasco da Gama ng sentro ng kalakalan sa may kalikot sa India. Mga daugan at piniling sakopi ng Portugal upang makontrol ang kalakalan. Noong una, ang kanilang motibo ay, o paraan ay pangkabuhayan o pang ekonomiya lamang hanggang sa ipinasok ang Kristyanismo. Kristyanismong Katolisismo sa mga nasasakupan nito. Sa kalagitnaan ng ikalabing anim na siglo, ang Portugal ay nagkaroon ng malawak ng sakop sa Asya. Noong 1580, sinakop ng Spain ang Portugal ng anim na pung taon. Nang makalaya ang Portugal noong 1640, ang kanyang mga kolonya ay nakuha ng England at France. Maliban sa Spain at Portugal, nakipag paligsahan rin ang England sa pamamagitan ng Italyanong marinero na si John Cabot na pa sa ilalim ng England ang Nova Scotia, Canada nang matalo ng England ang Spain noong 1588 ibinuhos ng England ang kanyang atensyon sa kalakalan sa pamamagitan ng English East India Company na itatag ng England ang sentro ng kalakalan sa India Nakapagtatag din ito ng permanenteng panirahan sa Hilagang Amerika. Sinundan ito ng pagsakop ng Ceylon, Malaya at Singapore pati na rin ang New Zealand at mga polo ng Hilagang Pasipiko. Ginagamit na England sa India noong 1600 ang British East India Company, isang pangkat na mga ngalakal na Ingles na pinagkalooban ng pamalang England ng kaukulang kapangyarihan upang mangalakal at pamahalaan ang pananakop nito at pangalagaan din ang interes nito sa bayong dagat. Pagdating ng 1612, nabigyan ng permiso ang Ingles para makapagtatag ng pagawaan sa surat. Hindi ito nagustuhan ng Portugal dahil sila ang naunang nanakop. Pagdating ng 1622, tinulungan ng Ingles ang mga Persian laban sa Portuguese. Dahil dito, nakapagtatag ng sentro ng kalakalan sa kanluran at silangan baybayin ng India. Ang British East India Company ay nakakuha na ng concession, pagbibigay ng espesyal na karapatang pangnegosyo sa Madras mula sa raha ng Chandragiri noong 1668 pinopahana ni Haring Charles ang sa delta ng Ganges nakakuha ng kaperasong lopain ang Ingles sa pagpayag ni Emperador Orangzeb, ang leader ng Imperyong Mughal. Madaling nasakop ang India dahil watak-watak ang mga estado nito at mahina ang liderato ng Imperyong Mughal na siyang naghari sa India. Noong una, pangkabuhayan ang dahilan ng England sa pagpunta sa India. Nang makita ang malaking pakinabang sa likas na yaman nito, tuluyang sinakop ang India ng England. Noong ikalabing walong siglo na sakop ng France ang Laos, konsyent China, Cambodia at Anam sa Asia Ang France ang pangatlong bansa na gustong sumakop sa bansang India. Nakipagsabwatan ito sa pinuno ng lokal ng Bengal. Ginamit nito ang French East India Company na naitatag noong 1664. Nakapagtatag din ang France ng pamayanan pang-komersyal. Nagtapos ang interes na ito nang nagkaroon ng labanan sa plasi ng pitong taong digmaan sa pagitan ng England at France. Sa tulong ni Robert Clive na siyang nagtatag ng tunay na pundasyon ng Ingles sa India. Ang England ay nagtagumpay laban sa France. Ang England ay nanatiling matatag na mananakop ng India. Ang unang hakbang na ginawa ng Netherlands sa pagkakaroon ng mga sakop na lupain ay ang pagbuo ng Dutch East India Company. Isa itong kampanya ng mga mamumuhunan na binuo na upang mapalawig ang kalakalan sa pamamagitan ng pananakop ng lupain. Napasailalim ng Netherlands ang East Indies, Indonesia sa kasulukuyan. Kanlurang Asya Sa unang yugto ng imperialismo at kolonyalismo, sa kanlurang Asya ay hindi pa nagka-interes ang mga kanluranin. Dahil ito ay sakop ng mga Turkong Ottoman. Ang nagahari sa panahong ito ay ang reliyong Islam. Noong 1507, nakuha ang Oman at Muscat ng mga mga ngalakal na Portugues. Ngunit, pinatalsik naman ng na mga Arabi o Arabo noong 1650. Noong 1907, Ang Bahrain ay naging protectorate ng Great Britain. Ngunit hindi rin nagtagal, pinatalsik ang mga British ng isang general na si Shah Reza Pahlavi. Ang Portugal, England at France ang mga bansang kanluranin na nakarating sa India. Sa pag-iral ng prinsipyong pang-ekonomiyang merkantilismo, ang mga bansang kanluranin ay may isang layunin sa pagpunta sa Asya, ang makasakop na, sa, ng mga lupain. Sa huli, ang England ang nagtagumpay para may sakatuparan ang interes sa likas na yaman at mga hilaw na materyalis ng India. Samantalang ang kanlurang Asya ay hindi agad nasakop dahil sa panahon ito, pinaghaharian it pa ito ng mga napakalakas na imperyong Ottoman at pinagtibay ng pagkaisa dahil sa lalong Islam na ipinalaganap at tinanggap sa rehiyon. Gawain Data Information Chart panuto. Punan ang talahanayan at isulat sa unang kolom ang mga bansang Europeo na nanakop at sa kaliwang kolom ay ang mga bansang Asyano na nasakop nila. Mga bansang Europeo, mga bansang nasakop sa Asya. Pagtukoy ng dayuhan Panuto Kilalanin ang mga Europeong inilararawan sa bawat bilang isulat sa patlang ang titik. PO Portuguese, DO Dutch, PR Frances, ES Espanyol at IN English. Number 1. Nagtatag ng Dutch East India Company. Number 2. Umangkin sa Pilipinas sa loob ng 333 na taon. Number 3. Unang natatag ng sentro ng kalakalan sa Calicut, India. Number four, a mga taong naninirahan sa Netherlands. Number 5, nasakop ang Laos, Tonkin China at Cambodia. Number 6, nakatuklas ng bagong ruta mula Europe patung Africa, Cape of Good Hope. Number 7, nananakop sila sa Ceylon, Malay at Singapore. Number 8, nagtatag ng East or English East India Company sa India. Number 9, may control sa Malacca pagkaraan ng mga Portuguese. Number 10, ginamit ang French East India Company na itinatag noong 1664. Assessment o Application Panuto Tama o mali Basahin mabuti ang mga pangungusap. Isulat ang T kung tama at M kung mali at palitan ang salitang may salungguhit para maging tama isulat ang sagot sa patlang Mayroong tatlong pangunahing dahilan kung bakit nagsagawa ng mga ekspedisyon ang mga Europeo God, gold at glory Number 2 Ang Portugal, England at France ang mga bansang kanluranin na nakarating sa India Number 3 Ang Spain at Portugal ang nagpaligsahan sa pagtuklas ng mga bagong lupain number 4 ang Portugal ay sumakop sa Pilipinas sa loob ng 333 taon number 5 pampalasa ang hinahanap ng produkto mula sa Molucas number 6 ang kanlurang Asya ay hindi agad nasakop dahil sa panahong ito, pinaghaharian pa ito ng napakalakas na pangkat na Amerikano. Number seven, ang Muslim sa kanlurang Asya ay pinagtibay ng pagkaisa dahil sa reliyong Islam. Number 8. Si Ferdinand Magellan ay nakatuklas ng bagong ruta mula Europa patung Asia na dumaan sa dulo ng Afrika. Number 9. Ang East Indies noon ay Indonesia ngayon. Number 10. Ang England ay nananitiling matatag na mananakop ng India. suggested enrichment reinforcement activity Pagpapasya Ipagpalagay mo na ikaw ay isa sa mga Europeyong nagtungo sa Asya. Piliin mo bang permanenteng manirahan sa lugar na iyong pinuntahan? Maraming salamat at magandang araw.